Mataya ang dalawang office employee sa Mandaluyong matapos tumbukin ng SUV driver na nakainom. At sa Mandaluyong, arestado na ang isang carnapper na tinatarget ang mga motorsiklong may naiiwanang susi. Magbabalita si Ian Suyo. Masdan itong motorsiklong bumabaybay sa kahabaan ng Amoranto Street sa Quezon City nitong Martes. Ang motor na yan, nakaw pala mula sa kalapit lang na convenience store. Buti nilang at may rumuronda pulis. Agad-agad namang nagkandak ng hot pursuit operation yung patrol car at uh, nagpatunog ng wangwang. -wang. So naalarma itong uh, uh, suspect at uh, agad na pumasok sa may North uh, Cemetery. Agad na aresto ang suspect na si Rupert Cruz at nabawi sa kanyang motorsiklo. Bukod dyan, may natangay na rin pala siyang motor sa harap naman ng isang fast food restaurant sa lugar. Pero hindi na ito nabawi. Aminado naman ng suspect sa ginawang pagnanakaw. Wala eh. Kailangan. Dala po ng pangangailangan din po. Gagamitin ko ng pagdadahon din yun. Sa parehas na insidente, naiwan na mga mayaring aring nakasaksak ang susi ng motor nila. Kaya paalala ng mga otoridad sa mga rider, panatilihin ang presence of mind. Nasa gasaan naman ng isang SUV ang dalawang empleyadong nakatambay lang sa labas ng kanilang opisina sa barangay Ilaya sa Mandaluyong kagabi. Naggalasog-lasog ang katawan ng mga biktima maging ang harapan ng sasakyan. Nakita ko na yung isang employee namin, dalawang employee namin, nakaipit na siya sa pader, na napush na sila ng uh, Montero. Nakita rin namin na yung isa, hopeless case. Kinilala ang mga biktimang sila Regine Ramos at Randy Manyala. Ang driver ng SUV na si John Marvin Gambalan, parang lasing daw. Dumiretso daw po eh, yung ano, nakainom po daw yung driver siguro eh. Baka nakatulog o gano'n. Kaya, ayun, nakadisklasya nga. Hawak na ng mga polisi gambalan at posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide. Para sa 1PH, Ian Suyu, News 5. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.